Thank you, kuya. Saan? Ah, makaliwa. Lapit na uwi dyan. Tapos pinyas na yan, pag generation mo. Makampas ng SM. Hindi, kahit dito lang sa may... Kahit hindi ka nga aabot ng SM eh. Las Piñas na yan eh. Saan ka po ba? LTO po. Ha? LTO. LTO? Unahan pa. Yun sa ano yan eh. Tawag dito, parang lumang hypermarket kata yun. What an idiot! Diretso lang. It was at this moment that he knew. He fucked up. First blood. What an idiot! Double kill.